Worthy
Sa totoo lang, sabi ng Biblia, lahat ng bagay sa mundo ay wala lang sa paligid ng Diyos. Pawang mga basura ang ipinagmamalaki ng mga tao sa mundo. Subalit, sa oras na ikaw ang mag-Kristiyan ay magpuri, umawit, sumamba sa Diyos. Ito ang minamahal. Grabe. Nalulunggan na Diyos. Katanggap-tanggap sa mga sabi ng awitin. Worthy. Holy. Holy, worthy. Mga minamahal. Maaari ba natin imabot sa ating Diyos sa buhay? Ang pinapagdapat ng mundo. Holy, holy are you, Lord, God Almighty. You're mighty. Holy, holy King of glory, God Almighty. You're Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Maraming salamat para Panginoon. Amen. Palapakan natin ang ating Diyos sa buhay.